Hello guys, sorry. Good evening po, ma'am. Thank you Sir Aaron, sorry ha. narinig yata ako. Yung aso ko kasi tumatabi sa akin. Gusto yata umattend ng webinar. Hello guys, good evening. Sorry medyo late tayo. Um dahil sa may gumamit nung ano natin no ng link natin. So guys, okay lang. So naka-open na tayo for our participants. Wow, thank you so much, guys. We are 52 as of the moment. Wow, congratulations to us. Wait lang, guys. Ha? Wait lang. Lost ako dahil Tama sa alert. medyo late tayo. Eh. Hindi ako sanay na nanilate -na nagbubukas. Wala tuloy ako na bati. <laughs> Doon sa ating mga participants. Ayan. Lahat ba ay eh, naka... Ano na? Naka... Uh, promoted as ano na as uh, panelist Make ako host. Ayan, si Pastor Shem para makapag... Uh, Pastor Shem, can you test if you could share your screen? So, para bago po tayo mag-start at bago tayo mag... Uh, what do you call this? Mag-pray. Eh, ready na ang lahat. Ayan. Guys, pasensya na. Parang I was caught unprepared dahil talagang hindi ako sanay ng medyo late na nag-start. Ayan. Okay. So, Pastor, can you try? Meron bang ah uh, uh, button na pwede ka mag-share? Someone is raising... Ayan, si Sir Eduardo naka-raise ulit yung hands niya. Ah, uh, kailan ulit ma'am ang demo and NFP challenge? NFP challenge might be ano po, yung total tick meal po ba to overall? Ah, uh, mag-a-announce po sila sa ah uh, what do you call this? Sa website, ayan. Okay, so pwede na tayo mag-start. Meron pong isang medyo grounded. Paki-off lang yung mic, Sir Aaron. Ayan. Uh, hindi po yata sa akin, ma'am. Pero Aaron text ang pangalan. <laughs> Baka may nabigyan Naka ka ng off, link. Ma'am, mic. Hindi, hindi. That's not you, maybe. Pero may nabigyan ka ng link na, na naging host ngayon. Nasa host natin siya. Pero I will, since hindi ikaw yon I will just, uh, what do you call? Hindi ko siya pwede i-remove. Change role to attendee ko siya since hindi ikaw yung na-mute ko. Ayan. Ah, so indeed. some Okay, so someone is using the same link as you have. So, okay. So, andito na ba si Ma'am M ano, Evil? Ma'am Evil, are you here? Uh, Nag-message siya si Ma'am Evil. I would like to ano welcome her kasi uh, she's 76 years old. Sabi niya. Ma'am Ethel, sorry. Pinagsama ko yung pangalan niya, Ethel Ampil. Sorry. <laughs> sorry po. But uh, welcome sa aming webinar, sa Tickmill webinar. Okay. ah uh, good evening po sa inyong lahat. Bumoto ba kayo? Wala daw akong audio. Meron ba? Narinig ba ako? Guys, can you hear me? Ayan, clear naman daw sila. Ayan, naririnig naman po. Ayan. Okay, so good evening po ulit, no? Um today is Barangay Election Day. What happened? May nanalo na? Okay po ba yung nanalo? Yung po ba yung mga binoto nyo? No? Nag-message po ako sa group chat natin kaninang umaga. and uh, i just reminded everyone na nasa gc na sabi nga kasi sorry ha but uh, i heard a lot of uh, people saying na may inaabot no during the the meeting de advance eh. sabi ko nga wag po nating isipin kung ano yung inabot but isipin natin yung nasa ballot ayan para lang may masabi kanina umaga but anyway thank you so much guys again Uh, for joining us and uh, I'm so excited because we are having our advanced training for tonight at ang dami niyong dumating, ayan, yun ang pinakamaganda doon. marami tayong sama-samang mag-aaral at sama-sama tayong matututo ngayong gabi and I am so excited also and proud kasi ang ating guest speaker for tonight is uh, a homegrown teak mill uh, although, siyempre matagal na rin po talaga uh, and uh, he's, uh, he is a financial technician, no? Bakit kasi nga he's been into uh, this business more than 12 years na or 12 years na rin no. So I know na marami tayong matututunan sa kanya hindi lang po sa mundo ng forex kasi he is also trading stocks before. So may mga kung may mga questions kayo kasi na topic lang naman natin sa short lang siguro just for additional information purposes. So uh hindi ako makakapagtanong na kasi I don't want to start very late. Uh, kung sino yung pinakamalayo at pinakamalapit. At hindi ko rin kayo uh, natanong, I mean, kung hindi ko rin po nakita kung sino yung ating mga early bird. I do apologize. Pero tomorrow, uh, nagpatayan daw sa kanila. Sorry ha. Medyo, ala, medyo ano ha, uh, naka, nakakabigla ba? Or normal na ba talaga yan? Because of elections. But uh, guys, I hope na yung talagang tama yung naboto natin. Well, kung hindi man po tama, ipag -pray na lang natin kung sino po yung mga nanalo. Okay? So, ayan, si Sir Alvin, ayan, nag-enjoy -e sa sa kanyang bakasyon. <laughs> sabi nga, sabi nga po, di diba, sa, sa, sa Facebook, ang wala daw bakasyon, alien. Or is, is it on the other way around, hindi daw tao yung mga walang long weekend. So, so far tayo po ay nag-aaral and uh, tayo lang po ay gusto nating matuto. Even though, ang sarap magbakasyon, no? Ayan. So, naka-record po bang ating webinar? Yes, it is recorded. And by the way, guys, no, um, I would like to uh, inform you, no, dun sa mga hindi po nakaten ng first and second natin, uh, we end the... Uh, webinar po with we call uh, will of Names. Ayan. Yung lahat po ng umattend ngayon, uh, except doon sa mga nanalo na for the past two webinars, ay uh, hindi na po kasama. Or pag nanalo man sila, hindi na po, hindi na po sila eligible for the prices uh, prizes natin. Ang prizes natin, ano ba? Of course, corporate uh, giveaways from Tickmill. Ayan. Free na nga yung webinar. Umaten ka na may libre ka pang corporate giveaway. Siyempre, uh, dun po sa ano, sa mapipili dun sa will of names natin. And we also have uh question and answers. So pagka uh, ano po, ah uh, may mga questions po yung ating uh, guest speaker at uh, sasagot po kayo. May point system po tayo, no? So please use your uh what do you call this? Um real name kasi sila yun din pong real name ninyo ang gagamitin natin for our uh certificate. Ah uh, we are giving certificate po no e-certificate electronic certificate from may legit po yan ha with signature po namin and uh, sa ng ating guest speaker at yours truly para po magamit din yung additional ano po yan uh, credentials kumbaga because what we are giving you even though it's free it's legit and at the same time it's really a good and uh, ano po foundation para sa inyong financial literacy especially for uh, forex trading po Okay? So may nalimutan pa ba ako before we start? Ayan. So guys, alam ko marami po ang nagbibigay ng uh, kanya-kanyang seminars and a lot of them are free, no? Katulad ng tick meal. So what uh is the difference probably or maybe yung amin pong seminar uh, or webinar rather, uh we always start and ends with a prayer. We do uh, appreciate and we do uh Respect po your religion, your organizations, and your faith. But please do allow us para po makapag-pray, uh, para po bago po tayo magsimula. No? So, uh, is Ma'am Catherine already with us? Si Ma'am Cat is around? Is she around? Ma'am Cat, are you there? Uh, mukhang wala pa si Ma'am Cat. Where are you? Okay so eh guys wala pa yata siya Wait lang po ha Okay anyway uh alam ko papasok naman siya I'll just you know uh convert or ano siya i-upgrade ko siya as one of the course pag pumasok na siya Okay? So guys, uh since si Pastor Shem ang ating guest speaker, ako po muna yung mag opening prayer, okay? So let's uh, bow our heads and close our eyes and join me in the presence of the Lord. Father God, we thank you for this wonderful night at parami po kami umatin ngayon. Nagbigay po kayo ng pagkakataon para mag-grab at ma-join namin ang opportunity na to na alam namin ikaw ang nagsimula at ikaw ang nagbibigay ng wisdom and knowledge para maintindihan ko ano man po ang aming pag-uusapan. Lord, bigyan mo po ng wisdom and knowledge ang aming guest speaker, si Pastor Shem Cristobal, sa aming mga pag-aaralan ngayon. And I hope, Lord, na ang kanyang uh, expertise at ang kanyang kaalaman sa larangang ito ay ma-transfer at patuloy po naming uh, sa apang araw-araw namin. At hindi lang po mag-stock sa amin kung di magamit din po namin at ma-share sa mga taong nangangailangan at alam po namin na makakatulong po sa aming pang-araw-araw na buhay. Lord, we give you back all the praises and kayo po ang magbigay ng guidance sa amin. And uh, we Lord, we now Lord declare po yung uh, magandang pagtuturo at mabuting kaalaman and at the same time maayos na pagintindi sa aming pag-aaralan. We give you back all the praises Lord in Jesus name. Amen. Ayan. Thank you Lord. Ayan. So guys, Ayan. So, ayan. Mag-start na tayo. No? Uh, wala pa si Ma'am Kat. I will just reach her out after pag nag-start na si Pastor Shem. So, guys, um, if you noticed, we are three no uh, plus mom kathleen later uh four uh, we have uh, pastor shem cristobal and uh, sir aaron texon ang speaker speaker po natin sila for uh, advanced training pag sinabing advance, syempre mas medyo malalim, no? Kung yung first and second day natin, uh, medyo ano pa yung mind natin eh, medyo inalagaan pa. Ngayon, sa so technical, I know how they uh how they discuss things. So talagang hihimayin nila para mas madali po nating maintindihan. Okay? So kung kung may mga questions po kayo, huwag po kayo maghihiya. Doon na lang po tayo sa chat box kasi ni-record nire ho natin 'yan. So I request na lahat po ng questions would be under webinar chat do uh, para po sasagutin ng ating speakers for tonight, okay? So guys, uh, ayoko na po magpaligoy-ligoy. Uh, pakilala ko lang po ang ating speaker for tonight. As what I've said, he's been training stocks uh, to, uh, for almost 12 years now and uh, she he's chef sa forex trading. And I know na try din niya ang cryptocurrency trading. So now it's one question, bakit nasa forex trading? So uh, let's welcome our speaker for tonight. Pastor Shem Cristobal. Hello Pastor, good evening po. Thank you po. Magandang Thank you po Ma'am Sally. Uh, pasensya na wala akong ah uh, sira aking camera so hindi ko magagamit. And also sayang. Uh, hindi makikita hmm. ang kagapuhan ni Pastor. <laughs> also, Opo. Pero okay tayo sa also, sharing yung, ng ano sir pastor yung, yung okay ba yung aking dating ng internet connection ko yung Ah voice, so far sir okay, okay yung voice po yung sharing lang ng presentation I hope it will work po choppy ba ako hindi naman No it's okay po okay po okay po loud and clear sir okay okay lang po yung voice thank you Ayun ang um, So siguro familiarize lang natin yung paggamit ng Zoom ah uh, kung may mga questions nga po tayo, sabi kanina, ay doon sa chat box natin ilalagay. At meron tayong uh, on the background na sasagot kung kaya nilang sagutin. At kung ako naman ang kailangan sumagot ay i-call nila yung attention ko or makikita ko din dito sa aking uh, screen. Yan. Although most of the time na dun sa Uh, naka-shared na PowerPoint ang ang ipapakita natin. Ayan. So siguro mag-share muna ako ng screen. Tambay ano yung akin i-share. This one. Okay. So Ayan. Ayan. So yan yung tsura ko. <laughs> okay so sir, ah uh, uh, na nakikita po. Thank you, thank you, ma'am. Okay, so uh, I I call myself financial market technician, yeah, technician, kasi mas inclined ako sa technical analysis, sa charting, sa uh, pagbasa ng mga uh, candlesticks, paggamit ng mga indicators. Ayan. yun yung dahilan bakit uh, technician yung ginagamit ko. At uh, nasa financial market, of course. Uh, dati ay sa stock market, Philippine stock market, uh, na-introduce sa akin yun noong 2012. And, na narinig ko na ang forex noon, pero, malaki kasi yung barrier, like, yung amount ng investment, uh, wala akong trusted individual na nag sa akin, uh, mag-guide sa akin kung paano mag-enter mag into forex. Kaya, yun yung mga dahilan bakit hindi ako nakapag pag forex before. Then kam nitong pandemic, uh na-encounter ko na yung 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 isang isang pinsan ko ay nag-join sa sa forex. Uh, nakakuha siya ng isang broker. So nag nag-simula ako doon uh, at yung yung first uh earnings ko o kumpaka yung first try out ko sa <laughs> sa account uh, uh fortunately, maganda nakapag-withdraw agad ako. Kaya kung baga sabi ko, uh, mas, mas, ano to, mas okay talaga ang forex. Ayan. Kaya nagtuloy-tuloy na ako since, actually last year lang yon 2022. yon 2022 ako nag-start. Ang, ang tickmill ay na-encounter ko around this time, October, November, no? na mag-one year na ako na, na nakilala si, si Ma'am sali at ang tikmil and i i stick around dahil um, dahil kay ma'am Sally, basically no uh, maganda ang kanyang pananaw sa sa paggamit ng business na to ng forex at uh, kung makikita natin yung vision niya na at least one fam- member of the family ay nagfo-forex matutong mag-forex it would be a great help sa family no kasi ma, ma, ma yung ibang mga uh, ay pwedeng dito natin kunin sa forex yung yung ating mga kikitain dito. Pwede natin pang tulong sa pamilya. At kung mape-perfect or ibig sabihin magiging well-versed talaga tayo dito, even more uh, ang objective nga natin is pwede nga siguro ito ang mag-replace sa ating uh, trabaho na sa halip na tayo ay nagko-commute, uh, sa halip na tayo reporting sa, sa isang uh, boss ay dito tayo sarili nating business, no? At katulad ng ibang business ay may kailangan kang aralin, yung mechanics kung paano to ginagawa. At ito yung kagandahan na uh, ina, binibigay ng tech sa atin ng libre. Paano natin matututunan ang mechanics ng forex trading uh, para makatulong sa atin, para ma, maka adaptize dito sa business na to. Yan. Okay, at ang isang uh, aspect na na kailangan natin yung matutunan ay itong uh, technical analysis. Yan. At sa, sa sa mga susunod na araw may mga iba pa tayong aspeto na pag-aaralan at yan ay lahat makakatulong sa atin. Okay, next slide. So I'll, I'll start with a quote uh, from Charles Swindoll, a pastor and an author. Siguro yung iba sa atin nakakilala uh, dito. Uh, sabi dyan, the difference between something good and something great is attention to detail. Sila raw na mas nagbibigay ng panahon sa mga detalye ay above and beyond dun sa mga good people or good person. At yun ang gusto nating ma-achieve. No? Uh, we have heard probably itong forex, merong mga good feedback, may mga bad feedback, ah uh, pero kung mas didetalyehin natin, kung mas bibigyan natin ng panahon, ma makikita natin na ito ay talagang makakatulong at ma magagamit natin na katulungan sa ating buhay. Yan. At sa atin na ngayon na nandito sa sa webinar na to ay ay gusto natin na makita talaga kung paano to ginagawa. Ayan. At ito yung mga susunod na slide na i-discuss ko. Ito yung ating pag-aaralan. No? Medyo marami-rami. Uh, kung hindi nyo pa uh, na-encounter itong mga terms na to, uh, ay, ay, ano talaga, uh, pakinggan natin mainam. Kung na-encounter nyo na before, ay pakinggan nyo rin mainam dahil baka may mga ibang detalye na hindi nyo pa narinig before. yon yun yung sinasabi natin na attention to details uh, para mas ma-improve yung ating skill, yung ating knowledge about uh, the elements of forex trading. Okay. So, last week, na-introduce na to ni, ni Ma'am Sally yung tinatawag na major currencies any, anything na connected sa USD, yun ang mga major na currency pairs. Kaya kung makikita natin dito, Euro-USD, USD-JPY, GBP-USD, USD-CHF, USD-CAD, odd usd and ZDUSD. So kaya sila ang naging major currency pairs dahil connected sila sa major currency na USD. Okay. At sa sa trading natin sa forex trading, ang beginners ay in encourage na mag-trade sa highest or highly traded pair which is euro USD or the euro dollar, euro US dollar or in short euro. and So ito yung most uh, Ito yung uh, ina-advise na i-trade natin. Dito tayo magsimula dahil um, ang marami kasi ang nagte-trade So dahil marami, mabilis ang mga transactions, mabilis din ang palitan ng uh, prices na, ng positioning ayon at kung gusto mong pumosisyon or kung gusto mong mag-acquire na, na position dyan, mabilis kang mapapalagay. Kung gusto mo rin mag uh, um exit, mabilis ka rin uh, i-exit. I'm, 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 taking the analogy sa stock market. So, sino sa, siguro sa attendees natin, sa almost 70, no? or more than 70 attendees natin, ay sino na pwede kayo magsabi lang uh, yes or no uh, yes yung mga nag stock market na Sino sa atin ang na-involve na sa stock market? Okay, So, thank, thank you Paterno, si Christine. Yan, so meron tayong dalawa. Uh, yan. so ma ma-intindihan nila yung yung uh, positioning o yung kasi sa, sa stock market acquisition ng shares. Ayun. So yun ang ang analogy na binibigay ko, positioning, no. So when you say you buy or you buy or you want Euro USD, parang kang pumuposisyon at sa stock market kasi bago ka mapaposisyon, dapat mabigyan ka. <laughs> Ayun. Eh kung kokonti yung nagti-trade, uh, na, may hirapan kang pumosisyon. At yun ang kagandahan ng forex. Sa, sobrang dami nang nagtitrade. trade Almost instantaneous, real time talaga na napapoposition ka. Hindi ka na maghihintay ng matagal. Ayun. So sa sa stock market, yung mga nag-stock market, yun ang challenge nila. Kailan ako mabebentahan? Kailan ako mapapoposition? At kailan din ako makakapag uh, labas o makakaalis sa position ko? Uh, Bentang-benta na ako pero hindi pa magawa. Ayun. Sa, sa forex, napakabilis ng palitan ng position. Okay. Kaya Euro-USD, ang pinakamadaming nagtitrade. At yan ang uh, sinasuggest natin na dyan tayo magsisimula. Okay. Uh, bago ako dun sa... Nainibago ako sa control. Sorry. <laughs> Paano ko ba ito? Yan. Okay, sa recall din lang natin, yung pair na EURUSD, ang first symbol, ang tawag sa kanya ay base currency at yung second symbol, currency symbol, ang tawag sa kanya ay quote currency. So sa pair na to, ang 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 EUR or symbol, currency symbol for Euro ay siyang base currency at ang currency symbol na USD siya ang quote currency. 'Yon, so ito 'yon. So ito 'yung base, ito 'yung quote. At ito 'yung hypothetically, ito 'yung price ng pair itself, 'yung 'yung buong pair. Ayun. At pag nakita mo 'tong price na 'to, ang treatment diyan is lagi 'yung base currency siya ang 1 equivalent sa 1. Yan, equivalent lagi siya sa 1. So dahil euro siya, ginamit natin yung euro na symbol. So every euro or for every 1 euro, there is an equivalent of 1.0723 US dollar. Yon, yung code currency ang nag adjust Malinaw na yon, no? Malinaw naman yon. So pag nakita mo yung price ng pair, lagi na yung base currency ang one unit yung quote cur quote currency ang mag-a-adopt sa uh, one unit na yun. at normally kinukuha niya yung price na naka-display. Hey. Okay. So uh, kanina balik ko lang yung slide. Kanina ang nakita natin na dito sa EURUSD ay apat ang kanyang decimal places, uh, apat na numbers after the decimal place, no? may kalimitan, ganyan ang, ang price, no? pero meron tayong mga uh, currency pairs na dalawa lang ang ang digits after the after the decimal place, yan. at ang ang treatment din diyan ay unang una yung concept ng base currency at ng quote currency. Yun. So wag tayong ma, ma ma iiba. Babalikan pa rin natin kung sino ang base currency at sino ang quote currency. So ang base currency, as mentioned before, siya lagi ang mag nagte ng one unit. At yung pinaka-price ng pair ay inaabsorb ng quote currency. So clear hopefully clear naman 'yon. Ano ba mag-clear na? Sorry. Uh, okay. Uh, sa Zoom po yan, Pastor? Sa, oh, uh, sa Zoom po. Sa Zoom. Oo. Uh, -uh. uh, clear mo lang siya. Clear all drawing, something like that. Screen. ah uh, later na lang ah, po, sige po. Okay, lang. po. Okay. <laughs> okay. Um PIP. PIP or uh, para siyang shorthand for point in price, but we always say PIP. This is the smallest price change any given exchange rate can make. At ito yung kanyang ganito siya binabasa. So sa pair na Euro USD, Uh, of course, merong previous price at merong current price. No? So nagpapalit-palit kasi ng price yan. Na, Nag-iiba-iba. Ang, ang, ang PIP ay tinitingnan doon sa fourth digit after the decimal point. So sya, doon yung binibilang yung smallest no smallest price change okay so medyo may counting math but napakasimple lang naman yung pagpapalit ng numero Na sa fourth uh, place after the decimal point. One change is equivalent to saying it's a one pip. Yan. So, sa case na to uh, increment. No? Kasi ang previous price is lower than the current price. 1.0723 is lower than 1.0724. Nag increment by one unit, and we call that unit as one pip. Okay. Sa sa another scenario, pag bumaba naman, the difference is also 1 but it's may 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 symbol lang tayo na minus meaning bumaba. But we call it also 1 pip. Okay. We call it also 1 pip. Ayun. So, yung tip natin is always a positive. Ibig sabihin, pag binilang mo kasi, yung change lang kasi ang binibilang mo. So, para ma masabi mo kung tumaas o bumaba, lalagyan mo ngayon ng description na one pip up, one pip down. yon ganun siya. Hindi siya negative one pip or positive one pip. Although pwede rin, pero uh, up and down. Okay? Malinaw naman to, no? Doon naman sa ating uh, pricing na dalawa lang ang decimal place, ang ang pip ay binibilang doon sa last digit pa rin, no? Doon sa second uh, decimal number, ah, second number of the decimal after the decimal. At yun pa rin kung ang difference niya is 1, we say that it is 1 pip and similarly pag bumaba naman from previous price, it's also 1 pip. Okay. So, clear pa rin, no? Pag hindi clear, sabihin nyo lang sa akin na mag-chat kayo. Nakikita ko naman yung chat. Okay. So, ito naman ang summary ng uh, mga changes in terms dun sa decimal place. So, yung kanina natin tinignan natin kasi is dun sa first or sa last decimal place. Dun nangyayari yung mga one pip change. One, two, three pips. Pag pumunta ka na dun sa uh, next, o oh, yung mas malapit na, like this one, mas malapit ka na sa decimal point, uh, by tens naman don By tens ang counting. No? So, dun ay 10 pips, twenty pips. Yan, dito rin. No? pay okay. at sunod doon ay yung 100 pips yan and then the 1000 pips so ganun siya kung titingnan natin yung price natin saan nagbabago yung digit depende sa positioning niya yan. sa grade 1 ano? inaral natin to yung mga sa math natin ng grade 1 Anong tawag positioning value value system. Yan. So may ganun din dito sa uh, po, uh, forex, no? Dahil 'yan ay bakit siya kailangang aralin, no? Eh, Ayun ay isa sa mga detalye na kung saan uh, magagamit natin later on pagka, sa pag sa pag-estimate ng ating mga uh, profit at sa pag-estimate ng mga risks na i i-risk out natin pag magti trade tayo. Ayan. Ang tanong ay always last digit lang. Paano kung two digits yung difference? Pag yung pinaka-highest digit na close dun sa decimal from the right or from the last, si Sir Aaron. No? So, halimbawa, ang example natin dito ay yan, 1723. 7, Nakita mo na naging 1 uh, ang ito, ito. For example, this one is the initial price. Nung makita mo na siya later on, 1.0735. Uh, 'Yon. 1.0735. So, ano yung ilang pips ba siya gumalaw? Ayun. Sige, sino makakasagot? 5 points. 10 uh, higher. Dalawang digits yung gumalaw, no? Hindi lang isa kasi yung gumalaw eh. Yon, may tumama na isa si 12 digits, no? At uh, 12 digits, 12 pips, 12 pips. Yon. So ang tanong kasi kanina, isang digit ba yung isang digit lang ba ang binibilang? Uh, it's not. It's relatively kung sino ang nagpalit na digit, yun ang ika-count natin. So it's 12, ano, yung 1.0 to 1.0735, 12 pips ang galaw niya. No? 12 pips ang galaw niya. Uh, si Ma'am Sally ba ang, or si Ma'am Kathleen po ba ang nag-check ng ano? Uh, yes po, si Ma'am Kathleen po. Naglalagay okay. din ng names. Apo. Ah, okay, thank you po. Uh, Question, Same po ba ang pagbasa ng PIP sa USDPY at sa USD? ang sao ang sao USD ay two digits din lang no yung after the decimal number yes same lang same lang sir Glenn okay hey, hey. ah okay yun pala yun so malinaw na to na ano, yung yung tips tsaka yung galawan ng mga numbers dun sa price ng pair. Okay? Uh, next, medyo pako-complicate natin ng konti, pero kung nakuha niyo yung first uh, meaning ng PIP, ay madali na tong points. Kasi ang points is a tenth of a PIP. Yun, ikasampung bahagi ng PIP. At sa ating uh, gagamitin o ginagamit na tool sa pagti-trade yung ating MetaTrader 4 no ay or MetaTrader 5 ay makikita rin naman na by my fifth digit normally small digit talaga siya at merong third digit sa mga tipo ng USD JPY at yung difference din yung change changes ng figure or nang number na nandon sa fifth uh, decimal place or fifth digit after the decimal place at yung third digit after the decimal place sa USD JPY ay point naman ang ating basa doon. point naman ang basa natin doon. So 1.07235 naging 1.07236 nag-move siya ng one point. Yung 1.43.447 ah, 143 na naging 143.448. Parang hindi siya dapat negative, no? So, mali ito. One point din siya, pero hindi siya negative dahil umakyat siya. Yan. ah uh, pipet yata. Uh, may tanong dito, da, da, di po ba ang tawag dyan sa point is pipit? Oh, pipet. O, oh, may technical term din, pipet. Oh. pero normally, i i sa, sa system kasi natin, sa MetaTrader 4, points na kasi ang ginagamit. So, dun tayo sa points. Hindi niya kasi ginagamit yung pipet na terminology dun sa mga nakadisplay. Yan. So, Al Sir Alvin Nuke. Tama po. Okay. So, next slide now spread okay itong spread ang unang-una nating titingnan bago tayo mag-place ng uh, order natin kasi malaki ang impact ng spread kung saan tayo mapapaposisyon. position ayun ng spread because it's the difference between the bid and ask price later on uh, may may graphic representation tayo nitong bid and ask but for now technically the term spread is the difference between the bid price and the ask price for a certain currency pair yan at ang ating spread ay in points So, pag may nakita kang spread na 23, hindi 23 pips yon 23 points yon At yun ay i-apply mo. Of course, dun sa, kung Euro-USD, dun sa 4th and 5th digit after the decimal place. At kung USD-JPY, dun sa 2nd and 3rd digit sa uh, after the decimal point. Yan. Malinaw yan. Ha? It's just the difference. So kanina, uh, nag nag tayo manually. Dito, yung spread, uh, na kung gaano kalaki yung, yung uh, distance ng bid and ask. At iti-check lang natin kung tama nga. So pag in mo dito yung 23, yun, dapat ang sagot niya ay yung price dun sa ask. Na, pag nag-add ka ng 23 dito sa bid price, yung sagot dapat ay dun sa ask. Sa ating MetaTrader, itong nasa bandang kanan na image sa tinatawag na market watch, pwede mong ilagay dyan ang spread column. No? At makikita ninyo o na natin dito, ang Euro USD is zero spread ibig sabihin walang difference ang bid and ask at yan ang uh, ideal situation ibig uh, yan ang gusto sana nating nangyayari sa lahat ng uh, pairs pero hindi eh euro usd lang talaga ang nakaka-achieve ng uh, ganyang zero spread sa so, sobrang dami ng nagtitrade kasi sa kanya ayan so kaya good for beginners no good for beginners Um, as as in contrast, kung makikita nyo, yung euro and ZD na, na pair, ang laki ng kanyang uh, spread, no? twenty uh, 28 points. at sabi nga natin, itong euro and ZD is not part of the major currency pairs. Yun, that's that's also the reason why. Um, kasama na rin dyan na impact is ang ginagamit mo na mode of kumbaga currency for depositing and withdrawing and trading is USD yon so kumbaga dahil USD ang iyong major currency na ginagamit to exchange to make deposit withdrawals and make the trading yung pera mo, bago niya i-apply dito sa Euro and ZD, nagkakaroon pa ng uh, complex computation. Kaya yung the complexity itself impacts dun sa spread niya. Yun. May ganong sinario pa yun. But for now, uh, malinaw naman yan may tanong sa atin. Bakit po naging 0 or 28? Ano po ang nangyayari sa likod or sa trading? So ito yung binanggit ni Ma'am solid before yung liquidity liquidity ano nga yan? providers kasi sila ang nagde-define nung nung prices. Ayan. At yung prices na yon ay based sa kanilang ah, uh, pinablish or na price, yun, yun talaga ang receive lang ng broker. Yun ang i-display sa atin. At yun ang i-work out natin. Yun. So, bali galing yun doon. Kaya, ang, ang sunod na tanong, yung spreads po ba, constant yan? Yan. Ang spread ay hindi constant. Dahil nga, ang, ang spread ay impacted by the number of traders na nagtitrade yon so dahil din sa ganong senaryo, may mga oras na mataas talagang malapad talagang spread no may mga oras na malapad talaga ang spread kasi ko konti yung nagte-trade parang ganto lang yan i-compare -i -i natin sa sa ating uh, remittances no sa ating remittances ngayong magdi-December marami nagpapadala ng mga kamag-anak natin from abroad yon uh, inipis yung price di ba may selling and buying na, na, na nakikita tayo sa bangko pagka bibili ka ng US dollar yung peso natin gagawin mong US dollar or yung US dollar gagawin mong peso yon may mga season na maliit yung distance ng buying and selling yun yung bid and ask ayun kaya nag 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 uh, kumakapal siya numinipis at ganun din sa forex yun yung spread na hindi siya constant next question please explain the, again the significance of the fifth small digit okay yung fifth small digit is used for the computation of points na na ginagamit natin sa pag-identify ng spread. Yan, yun yung fifth digit. Siya yung ginagamit to compute the points. Uh, back, ko, back ko lang ah Yan. Points is a tenth of a pip. Yan. So, siya yung pinaka uh, ikasampung bahagi ng isang pip. So, ibig sabihin, pag meron kang 10 points, equivalent na yun sa 1 pip. yon. At sa spread naman, ginagamit natin yung points to define the spread itself. yon, Yung the distance or the difference between the bid and ask price. Ano ang equivalent ng bid price? I hindi ko sure kung ano yung ibig mo sabihin sa equivalent. But siguro malilinawan natin to sa next uh, slide. Yan. When making a market order, dito tayo nagsasabi na I will buy or I will sell. Euro USD or USD JPY at the current price. Yon. So pagka nagsasabi ka na mag-place mag ako ng order, your placement of order is either buy or sell. At, at sinasabi natin na sa broker natin, pag nag-place tayo ng order, ilagay mo ako dun sa buy or ilagay mo ako dun sa sell. At do doon natin makikita na yung ask and and bid price ay walang iba kundi si buy, and sell. So si bid ay yun ang iyong sell price at si ask yun ang iyong buy price. Pag ikaw ay magbabay, ang ibibigay sa iyo na price ay yung si ask. Pag ikaw ay magsisell, ang ibibigay sa iyo na price ay yung bid. Malinaw po ba yun? So yun siguro yung tanong ni Sir Alexander na equivalent ng bid price. It's the sell price or the sell order pag mag order ka ng market order ka ng sell ang ibibigay sa iyo na price ay uh, yung bid pag maglalagay ka naman ng order na buy ang ibibigay sa iyo na price is the ask price Okay, hey, so ito yung equivalent. Uh, dito sa upper right, may nakita kayong diagram. Ito yung tinatawag na auto automatic ordering. Yan. Uh, sa makikita natin yan later on sa MT4 at yan ay para hindi na tayo mag magpadadaan dun sa may open pang dialog box window tapos magkiklik tayo dun ng uh, i-input natin yung yan yung 0.01 no? tapos may iba pa tayong i-input tapos saka pa natin ma kiklik yung cell tapos saka natin uh, saka siya magko ng window and then saka siya mag execute ng ating order. Itong uh, quick kumbaga quick buttons dito ang bilis niyan. Pag kinilik mo itong nasa left side na cell execute agad. Pag kinilik mo yung nasa right side execute agad. Ayun. Uh, short, shortcut siya basically. And then Lagi siyang on display, on display. Kasi yung ibang paraan ng ng pag-order, pwede kang pumunta sa menu, puntahan mo yung order, puntahan mo yung dialog box May mga series of steps, pero ito yung automatic one uh quick click trading to eh, mabilisang pag-trade. Yan. Alenbago gusto mo umorder agad na mag-place ng order pumosisyon ng uh, apat na beses. O apat na beses mo lang i yan. Automatic apat na beses kang mapapa position, O mabibigyan ng position. Kung sell ang pinili mo, bibigyan ka ng position doon sa bid and price. Kung buy naman, uh, bibigyan ka ng position doon sa ask price. Question, Sir Paul, uh, pag market order lang ba yan? Ask, how about the pending order later on po natin at the end of the the session um, ma yung pending order thank you for that question abangan niyo po yung uh, slide sa pending order at later yan hindi ko ayan ano lumabas na yung minu. Yeah. mike clear ko na siguro hindi ko pa rin pa clear. Anyway, sige, tuloy ko na. So, sa graphical representation, okay, so sa, sa graphical representation, uh, ito yung dalawang lines na pwede mong i-display gamit ang ating MT4, or MT5. Yung nasa babang line ay yun ang tawag na bid price or diyan ka mapaposisyon pag ikaw ay nag-sell. At yung nasa taas na line, yun ang ask price. At diyan ka mapaposisyon kapag ikaw ay nag-set ng buy order. At yung distansya nila, yun ang spread. Visual representation ng spread. So dito, uh, visually, makikita natin na parang Uh, okay lang naman no hindi ganong kalapad yung spread so hindi natin alam kung how much the spread is but at least visually uh, okay lang yan ganoon lang siya kalapad pero may mga times kasi na ang lapad niyan ay halos ganyan <laughs> yeah pag ganyan ang ang nakikita mo na lapad ng, ng spread uh, wag ka munang mag-place ng order yan, kasi ang laki nung dadaanan mo bago mo ma makapag-profit and and all. Ayan. and Thank you, Dave. View options. Uh, ba yung view options dito? Clear. Clear or drawings. Good. Thank you. Ayan. okay. May tanong din dito, is the pending order part of the market order? Yes, and later natin siya i discuss Yan, na, na yung ating annotation kanina. Thank you, uh, sir Dave. So malinaw naman yung ano, yung representation sa sa chart ng bid and ask price or ng buy and sell price natin, no? Yung next statement, execution of this order results in opening of a trade position. Ayan. Okay. hey You're welcome, Ma'am Luisa. Ayan. So pagka nag, do sa ating uh, bid and ask, pag nag-buy ka, nag-execute ka ng buy order, uh, mapapos ka dun sa sa ask no? Doon sa ask price. Sa taas. Yun. Automatic yun. Kasi hindi pending order. Ayan. So mamaya yun, malalaman natin yung pending order. Ang, ang first, kumbaga, ang first order of business sa uh, market order is to execute it. Automatic. Ayan. Kaya, hin, kumbaga, hinay-hinay tayo sa pag, pag-click. Ayan. Um, hinay, hinay tayo sa paghawak no lalo na kung sa phone no kasi sa phone yung sensitivity ng matatouch mo yung mga buttons yan kaya best na mag-trade talaga sa sa gamit ang laptop or desktop at kung kung mag monitor ka na lang yon pwede sa uh, phone para pwede mong dalhin uh, saan ka man pumunta dahil nga sa pag na-execute na mo agad o na-tap na mo siya, na-click mo siya, ipo-position ka kaagad. So kung ang, ang sinabi mo ay buy, dun ka sa ask position o ask price ka ipo-position. Okay. Now, paano ka kikita? Yan, yun ang magandang tanong. Paano tayo kikita? So pag nag-execute ka ng buy order, para ikaw ay kumita, kailangan umangat yung price. Okay. So ang buy order ginagawa mo siya in anticipation na tataas pa ang price ng currency pair. Now, paano siya kino-compute yung profit? Again, doon doon effect yung spread kasi ang profit mo kinocompute doon sa bid price, yung yung bid price, prevailing bid price. Okay, step back tayo. Uh, um, kanina nung mag, mag uh, sorry, nung mag-execute tayo ng buy, binigay sa atin ang position na ask price. Tama? Pero nung kino-compute na ang ating profit, kino siya sa bid price. Okay. Sana doon sa ask price no, kasi mas malayo siya, mas malaki. Hindi eh, yun ang scenario. Okay? 'Yun ang scenario. At pag naman sa loss, no, sa loss, 'yun, doon 'yan kino-compute sa prevailing bid price. Mas malayo. Malinaw po ba? Yan. How about naman yung sell? Yan. So, pag, pag nag-open ka ng sell position or nag-market order ka ng sell ang ibibigay sa'yo na price is yung nasa bid price. And alam na natin, pag tayo ay kikita dyan, dapat, ay sorry, loss mo na pala nito screen. Malulugi ka kung kung tumaas yung price dahil pag sell kasi ang ina-expect mo ay bababa ang price. Pag tumaas siya, lugi ka. Pero ang lugi mo ay hindi sa bid price kino-compute kundi din sa ask price. Mas malaki ang losses mo sa profit naman doon ka sa ask price Malinaw po ba 'yon? Hey, okay. so in summary, ito yung one screen representation ng uh, pag-profit natin pag buy at pag-profit uh, pag naman natin pag sell so may idea na tayo uh, we make profit when we make a market order of buy and we make profit also when we make a market order of sell provided kapag buy ang inopen natin na market order, tataas talaga ang price at pag sell naman ang market order natin, dapat bumaba price So it's a expectation no. Kung nag-open tayo ng buy at bumaba ang price, no? we incur a, a loss. At kung nag-open tayo ng sell position at tumaas naman ang price, we incur a loss. But yung loss dyan at saka profit dyan ay tinatawag na paper profit or paper gain or paper loss no lang until talagang i-close mo yung position mo. Ayun. Until sabihin mo na ah, ayoko na. Done na ako for the day. Close ko na to. Ayun. Pag may questions, i-type lang po natin. So, if we will make forex trading <clears throat> as a business, ang ang pinaka business lang basically natin is to manage the risks and make realistic expectations. Yun lang. So ano yung mga expectation natin? Of course, we expect that the price will go up and we buy and and if we expect that the price will drop, we open a sell order. Ganun lang ka simple. Simple na sinong hindi nasisimplehan. Uh, yung mother ko, 80 years old na, tinatanong niya ako kung ano ang ginagawa ko raw na, na to. So, jokingly, sabi ko sa kanya, uh, manghuhula na po ang anak nyo. Pag tama ang hula ko, binabayaran ako. Pag mali ang hula ko, nagbabayad ako. Tama. <laughs> Tama po yun, Yeah. Kasi pag, uh, if, if the market goes to your expectation, you will profit. Mag Magigain ka. Yung market will give you something. But if your expectation, ibang ginawa ng market, uh, yung yung investment mo yung yung ipinasok mo na pera kukunin niya kukunin ng market Ayan. So this is uh, how the forex trading as kumbaga as in a gist. 'Yon. And we want to make realistic expectations. 'Yon. So hindi ito ah uh, katulad nung gambling, no? Hindi ito gambling kasi when you make realistic expectation, you can use technical analysis, 'yung mga susunod nating aaralin, to make re to really make yung yung decision natin na mag-buy at decision natin na mag-sell supported no may support yon may may reason bakit yun ang iyong gagawin so hindi ka lang basta uh, narinig mo na oh buy daw tayo o sell tayo or, hindi tayo ganun maganda may narinig tayo then gagamitin natin yung mga susunod natin nating aralin to make the expectation supported with facts and figures. Ayan. Okay po ba? Okay po, Pastor. Clear. Thank you, thank you. Now, part of the uh, realistic expectations ay kailangan nating matutunan yung detalye. Yan, sabi nga kanina, attention to details. At ito na ituro na sa atin to ni Ma'am Sally last week. Uh, Preferred natin gamitin ang candlestick or the Japanese candlestick. Yan. At sa Japanese candlestick, they represent uh prices. Uh, yung tinatawag natin na uh, OHLC, the open price, high price, low price and close price. The color may vary depende sa inyong preference. But sa case na to at sa common na ginagamit we use green and red colors. Ang pagkakaiba lang nila ay, sige, sino makapagsabi? Anong pagkakaiba ng red candlestick sa green candlestick? Type natin. ah uh, yes, red, bull uh, dito sa screen. Dito sa screen. Tayo mag-focus. Ano ang pagkakaiba ng green sa red? Uh, walang wala po kasi sinasabi ditong bullish and uh, bearish. Uh, it's all about the price and yes, it's all about the open and close price. Sino nagsabi ng open and close? 'Yon. So sila yung may may points po ma'am uh, Sally ma'am um, Kathleen. It's the open and close price ang nagdedetermine ng pag ng kulay green and kulay red na candlestick. Sa green, dapat ang open price mo ay below the close price. Yan, nasa baba. Pag yan ang senaryo, green colored candle yon. Kapag ka naman ang open price mo is above your close price, kaya siya kinukulayan na differently from the other candlestick. In this case, it's red. Ayan. So later on, malalaman natin, anong sinasabi nilang bullish and bearish? Uh, yun. Ibang, ibang aspeto po yon. Okay. So, yung green and red is determined by the opening and the closing prices yan pagka ang open price is below the close close price it's a green colored um, candlestick if the uh, uh, opening is higher than the closing price it's a red colored candlestick yan okay so ano ba yung nangyari dun sa isang candlestick ano ganito ang idea pag nakakita tayo ng candlestick. No? Sa candlestick ay bagamat meron siyang open, low, high, close price, hindi lamang yung apat na yon talaga ang nangyari in the duration. So may time component. So in this case, uh, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 periods over time ang kinailangan to create one candle stick. Malinaw po ba? So ano yung 15 periods na yun? Yung opening price, tapos umangat siya ng konti, no? tapos bumaba yung price, umangat uli, umangat uli, bubaba, bubaba, umangat, bumalik sa dating low price, umangat, umangat, yan. So lahat ng price na yun, eh, nangyari in that duration at natapos siya dun sa close price. So from the opening price up to the close price, yun ang naging duration through time, no? Through time. At nirerepresent siya ng single candlestick. So ito yung open, ito yung low, ito yung close price, ito yung high price. Malinaw po. Similarly, yung ating red candle ay mayroon ding duration, no? May may time component din. Meron ding mga instances na nag nag-create nag siya ng price, pero ang tinandaan lang natin ay yung open, yung high, yung low, at yung close price. At kaya nabuo ang isang candlestick. So every candlestick has its own story price story. 'Yon. ibig sabihin ng story, ito, ito 'yung duration, 'yung nangyari. 'Yan. Bago bago nabuuan 'yung candlestick na 'yan, may may mga nangyari in between. Okay? Which gives us to the next concept ng forex trading, the time frame concept. Time frame. So meron tayong tinatawag na 1 minute time frame. Ibig sabihin ng one minute time frame for every candlestick that you see in the chart, it is of one minute duration or 60 second duration. So sa loob ng 60 seconds, may nangyari dyan na taas baba. Yan, yung kanina na slide natin. In this case, sa, sa slide na to, Kapag ikaw ay nakabuo o bumilang ka ng limang pirasong tigwa one minute na candle, makakabuo ka ng isang candle ng tinatawag na five minute candlestick. Ito yon. Malinaw po ba? So para makabuo ka ng 5 minute candlestick, isang 5 minute candlestick, you need 5 individual 1 minute candlesticks na may sari-sariling open, high, low, and close. But ang kinukuha lang ng 5-minute candlestick is the first uh, candlestick, yung open price lang nun. Tapos kung sino dun sa lima ang may highest price, no? yun ang ma ma mamamarka Kung sino dun sa lima ang may lowest price, no? siya yung mamamarka dun at definitely yung last price, last close price. Ayun, yun ang mamamarka dun sa iyong single 5 minute candlestick. Ah, okay. So, sab tanong ni Sir Aaron, uh, feed feeder, how can we distinct the 1 minute from the 5 minute candlestick? visually ano visually kung yung candlestick lang mismo ang titingnan mo wala pero sa tool natin na gagamitin MT4 MT5 naka -de naka declare doon yung time frame yon kung naka 1 minute time frame ba siya naka 5 minute time frame ba siya naka 15 minute time frame ba siya yon may meron ganon. no but the the figure itself the candlestick itself kung siya lang ang titingnan mo uh, walang magsasabi sa iyo na ah, ito 1 minute ito 5 minute Wal walang ganun po no it's the display ng tool natin na 1 minute time frame yun na naka-display or 5 minute time frame yun na naka-display so dito sa, sa screen na to na, na sinishare share ko ang sinasabi lang po natin ay you need 5 1 minute candlesticks to form a single 5 minute candlestick. Malinaw po 'yon. Kasi meron din tayong tinatawag na 5 minute time frame. So pag pag nakita mo na ah naka 5 minute time frame ako. So ibig sabihin ang isang candlestick na nakikita ko dito ay 5 minutes ang duration niya. At ay at kailangan ko ng tatlong 5 minute candlesticks to form one singular or one sing, a single 15 minute candlestick. Okay, again, yung 15-minute candlestick kukunin niya yung kanyang opening price uh, doon sa unang uh, candlestick. Yung kanyang close price kukunin niya doon sa huling candlestick. At kung sino ang highest na nag-register may highest registry ng high price, yun ang makukuhang high. At kung sino may lowest, doon niya kukunin yung lowest price for that single 15-minute candlestick. Malinaw po. So, yan yung 5-minute uh, time frame. No? Yung itsura ng mga candlestick, walang, hindi magsasabi sa atin. But the tool will tell us kung anong time frame ang in effect. Kasi meron din tayong tinatawag na 15-minute time frame. Again, kung 15-minute time frame yan, per candlestick is of duration 15 minutes. And you need 4 15-minute candles to form 1-hour candlestick. Yan. Malinaw po. So, yung time frame, uh, kailangan makita mo yan dun sa tool kung anong time frame ang in-effect. Para you can interpret the candlesticks na nakikita mo. Malinaw po yan. Ano rin ang isa pang concept tungkol din sa time frame or impact noon sa atin. Kung tayo ay for example, magti-trade at ang period lang natin na makakapag-trade tayo ay 2 hours. Okay, so 2 hours lang ang allotted mo per day kasi nagtatrabaho sa umaga, marami kang responsibilities sa kahit after office hours. O, ang time mo lang talaga na mag-trade. For example, ay 8 to 10 pm the best period to trade actually 8 to 10 pm how can you maximize it using the candlestick what time frame ang maganda mong gamitin ayon doon magi-effect kasi kung ang gagamitin mo ay 1 uh, hour time frame edi dalawang candlestick lang ang titingnan mo <laughs> tama ba dalawang candlestick lang ang titingnan mo at aabangan mo So, kung dalawang oras lang talaga per day ang iyong time to to trade. Mas maganda na bumaba ka sa mababang time frame. No? Doon sa 5 minute or even 1 minute time frame. Yan. Okay. Ang time frame din ang nagdedetermine ng ating tinatawag na type of traders. Meron tayong tinatawag na day traders within the day lang nag, nag natatapos ang kanilang pagte-trade no sa day trader nandoon ang mga scalpers ang tinitingnan nila ay ang one minute time frame uh, nandito rin sa type of traders yung tinatawag na swing traders ang kanilang tinitingnan ng mga time frames ay one hour four hours and daily time frame yon matatagal at lalong matatagal yung time frame ng mga position traders. They go by weeks and by month per candlestick. No? Per candlestick. And Now, we come to that term bullish and bearish. Yung kanilang nakita natin ng mga remark. Bullish and bearish. So, ang tawag sa kanila ay market sentiment. Yung feel. Feeling ng market. Pag sinabi mo na ang feeling na market ay bullish ang market, ibig sabihin, they will buy and buy and buy and buy. Kahit anong price yan. Kaya, di ba, tataas at tataas at tataas ang price. Kasi buy sila ng buy. No? Pag bearish naman, ang sentiment ng market, they will sell and sell and sell. Yun. Kahit anong price niyan, basta magsisell ako. Yun. That is the market sentiment. Okay. Kaya pag nakita mo na green ang isang candlestick, uh, ibig sabihin, um, mas gusto ng market na bumili. Yan. Pag nakita mo na red, mas gusto ng market na mag-sell. Uh, and yun ang market sentiment, bullish and bearish. Okay. So, gagamitin natin yung concept ng bullish and market, uh, bearish and market sa pagtitrade natin pagka narinig natin or nakita natin na bullish ang market, ganun din tayo. We will buy dahil bullish ang market. Kapag nakita natin na bearish ang market in terms of the candlestick colors, uh, series of colors ng candlestick ay we sell kung bearish ang market. Yan. Ang kalaban lang natin kapag ka tinabla tayo ng market nag-go na against our trade. Okay. Now, um, indicators. Yan. So, ang indicators are mathematically conceptualized uh, formula no and then nire-represent graphically kasama ng ng ating chart to represent uh, the prices itself no? Uh, the, especially yung close price no lagi pinaka-common ang close price ayan at ang una nating titingnan ay ang 26 period exponential moving average no the 26 period exponential moving average so ano ang ibig sabihin ng 26 period exponential moving average yung 26 diyan ibig sabihin para magawa mo ang isang tuldok doon sa sa yellow line na to itong yellow line ang exponential moving average eh, 26 period. Para paggawa mong isang tuldok dyan, you need 26 candles. 26 period or 26 candles. So para ma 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 makuha mo ang period na to, no? kailangan mong bumilang ng 26. Yung gamitin lahat ng values ng 26 candles in the past para lang mabuo itong isang ito. Malinaw po. Yan. So ganoon na lahat nangyayari yan. Para mabuo mo itong isang dot dito, you need 26 candles. Ipa-plug in doon sa formula. Yan. We, we won't go into detail on that formula. But ang gamit natin dito sa ating trading is sa tingin nyo, ano ang ang nangyayari kapag ka, uh, uh, gumagalaw yung mga candlesticks against dito sa 26 period exponential moving average. Sila di ba may pumoposisyon sa taas? Tama? May pumoposisyon sa baba nung moving average. Pumoposisyon na naman sa taas, pumoposisyon sa baba. Pumoposisyon sa taas, pumoposisyon sa baba. Yan. Yun ang ating titingnan. Ah, kapag ka nasa taas pala ang ng 26 period moving average ang candles, pataas ang mga price. Pag nasa baba siya ng 26 period moving average, pababa ang mga price. Kaya, yan. Magkakaroon ma ka ngayon ng um, ruling. You no? Know, rule on how to do business. When the price remains above the 26 period exponential moving average, you make a buy order and you make a sell order kapag ka nasa baba naman ang candle ng, ng 26 period moving average ang mga candlesticks mo. Okay. Now, uh, samahan pa natin ng isang uh, exponential moving average. The faster, no? faster moving average. The 12 period exponential moving average. Ito yung color, bluish color. Yan. Yeah. So, mas dikit siya sa candles yan. Dahil kailangan lang niya ng 12 candles to create a single dot sa kanyang chart. At sa, in observation, no? In observation, ang gusto ko nating observe dito ay yung transition, yung mga transition niya. Pagka ang yung 12 period moving average ay bumaba sa yung 26 period moving average, parang uh, parang bumababa rin yung candles. Pag umangat naman yung twelve 12 period mo, umaangat din yung candles. Yan. And in terms of business, pwede mo siyang gamitin to make decisions. No? ah uh, yes, sir. Uh, yes, ma'am Glenda. This is applicable to any time frame. Yan, to any time frame. Kaya siya tinawag na period. So kung papalitan mo ng period is one minute, yung period gagawin mo 5 minute time frame yun yung period po Ibig sabihin ay the 12 and the 26 is period means candles kung anong time frame ng candles Yan po At yun gagamitin mo lang pag nag-cross lang sila above and below you buy or sell Yan simple no Simple lang ang, ang market Okay Ah uh, Tutuloy ko muna dun sa sunod no No siguro kasi Ma'am, na oras po ba tayo? Sorry. 8.30 <laughs> po, Pastor. Uh, 8.30. Oo. Ah, ah, Tutuloy ko muna as sa sunod bago ako mag uh, one, one time uh, demonstration sa MT4 natin. Okay. Now, introduce natin itong yeah. uh, napakagandang uh, technical indicator na to na Moving Average Convergence Divergence or MACD. The MACD. Kasi, pinasimple niya, yung 12 period uh, moving exponential moving averages natin, yung 12 and 26, inabsorb na niya. Basically, that's the 12 and 26 dito. Okay. Tapos, dinagdagan niya ng third parameter, ito yun yung uh, line na to. Yung orange line. Ang ibig sabihin, kailangan ng orange line ng 9 data points para makabuo ng single dot for that uh, aspect. Okay. Ano bang sunod na screen dito? Ayan. So, dun sa previous slide, sabi natin, markahan natin yung mga transition, no? Yung yung pagpapalit ng 12 and 26 exponential moving average. Napansin natin na pag MACD, moving average convergence divergence ang sinab ang ginagamit mo yung pagpapalit na yon ay napapansin mo na transition din pala siya ng mga histogram o vertical bars na yon no from top to bottom or from bottom to top yon nagpapalit lang Malinaw po So you can make uh uh Changes sa yung chart, pwede mo na ang tanggalin yung mga lines doon, uh, kumpag parang panggulo lang sila na kadagdag sa sa dami ng tinitingnan. So ngayon clear ang iyong candlesticks, malinaw. Pero nandun na yung idea, ang aabangan mo lang ay paglipat ng back di vertical bars sa zero horizontal line. Ayan. At yun pa rin ang interpretation. No? When MACD bar cross to above the zero line, you buy. When MACD bar cross below the zero line, you sell. Ayan. Bumaba. Gumaba. No. Doon pa lang sa transition na yun, mag-sell order ka na. Gumaas no. siya doon. So, kung saan man yun dito, after nun, mag- buy order ka na. So dito rin, mag-sell order ka na, mag-buy order ka na. Yan. Malinaw po. And this is applicable again to any time frame. Yan. Siguro pwede ko na i-demonstrate. No? Uh, ano ba? Nakikita po yung screen? Yes po, okay, nakikita naman. Thank you, thank you. So ito yung uh, MT4 uh, na aaralin natin talaga, lagi nating titingnan. At uh, ito yung mga candlesticks natin. Medyo naka-zoom out lang ako kaya maninipis siya. Pwede ako mag-zoom in. yan para makita yung mga candles. Pastor, bago kayo mag uh, sa MT4, may questions po tayo dito. Ano po bang number ng EMA gamit ninyo? Ah, EMA na gamit ko? Opo. Oh, uh, yan ang questions. And then, uh, okay, ano po ba ang mas mabuting indicator, sir? Yan po yung questions natin. Okay. Thank, thank you, ma'am. Mm -hmm. uh, dahil dahil nga pwedeng i-represent ang EMA sa ibang indicator. Ayan. Ginagamit ko na lang yung ibang indicator para i-represent siya. So, hindi ko na siya ginagamit. But, as a beginner, um, ang mga EMAs na normal na ipinapagamit ay may mga parameters or may mga period na 20, 50, and 100. Even 200 period EMAs. Ayan. At ang interpretation nun is when the candles are above, you buy. When the candles are below, you sell. Ayan. Yun ang, ang pinaka-basic uh, usage ng moving averages. Ayan. At wala, wala akong i-recommend na na specific na ginagamit ko kasi depende kasi sa, sa time mo no again kung ang kung magte-trade ka ng 2 hours lang uh, hindi hindi kumbaga hindi useful yung 200 period moving average no masadong malapad malap, malap, malapad siya no na kaya ang gagamitin mo mas lower period na para makita mo yung galawan agad at mas mababang time frame yan Yon, si si Sir Russell ay 9, 50, 100 and 200. At yan ay gagawan mo ng sarili mong interpretation. Yung yung paano mo i-rule out yung yung mga expectations mo diyan. Ikaw ikaw magde-define yan on your own. But but the general is kapag nasa taas nga ang candlesticks, you buy. Pag nasa baba ang candlestick ng mga moving averages, you you sell. Yan. Is the MACD shown in the MT4 or MT5. Yes. Okay. Papakita po natin. So yung yung indicator na moving averages ay nandito sa indicators folder na sa trend uh, moving average. Kasi ang exponential moving average is just one type of the many moving averages na available for us. Okay, so ang one way to add it to the chart is click And drag. And drop. Again. Click the indicator that you want to add. Hold. Drag it to the chart area. Then release. Mouse click. At magpa-pop up na yung uh, dialog. So, dun mo ilalagay kung anong period ang kailangan mong gamitin. So, 12 period tapos exponential. And sabi ko nga, maraming paraan paano i-compute ang, ang moving averages. But the, the common ones are simple and exponential. But exponential is better than the, the simple one. Okay, ang um, style or color. na yeah, pwede mong, kung anong favorite color mo, gamitin mo siya. Gaano kakapal. Yan, yeah. pwede kang pumili. Then you click okay at yon matik ipa-plot na siya. So this is the 12 period kailangan natin ng 26 period. Ayan. Again, click drag and drop. Palta natin yung period. Piliin natin yung exponential. And palta natin ang kulay para makita natin ang kaibahan. So, Somatic na napapalagay siya. Okay. Ang MACD ay nasa oscillators. There. Nasa group siya ng mga oscillators. Paikot-ikot on a certain line. In this case, yung MACD kasi ay zero line. So, click mo rin siya. Drag and drop. And then, yung parameters. At uh, 12 and 26. Yan. Ang sabi ay fast EMA. Fast kasi mas maliit yung period niya. Slow kasi mas matagal ang period niya. Yeah. MACD simple moving average is by default it's 9. Yan. Again, ito yung sinasabi natin. Kung alin alin ang ginagamit mong price data dun sa OHCL, pinaka ang close. Yan. So, kaya yun lang gagamitin natin. And we click uh, colors, palitan natin kung ano yung gusto natin kulay, kung ano yung preferred na color. And there you, we have it. Okay, so merong mga indicators na kasama ng candlesticks, may mga indicators na hiwalay sa candlesticks. Yun ang preferred natin, yung mga hiwalay kasi may mga like yung ituturo sa atin later on ni, ni Sir Aaron yan mas maganda na clear of indicators other indicators ang candlesticks natin para mas ma-appreciate natin siya and MACD is one so sabi nga natin hindi na natin kailangan technically yung 12 and 12 and um, 26 EMAs dahil incorporated na siya sa MACD by virtue ng Uh, crossing overs, yan, katulad nito, yun, nag-cross over siya. Gumagamit ako ng vertical line tool bar, yan, dahil nag-cross yung vertical bar, the zero, it's time to buy. Yan. So, kung nagset set ka ng uh, buy order mo dito, no? Yeah, kung nag-set ka ng buy order mo diyan, oh, dito na na-close mo yung position mo. Magkano ang kinita natin? Uh, gamit natin yung crosshair toolbar natin. Sabi ni Ma'am Sally, yan, click and drag mo lang. Ilang points siya? 160 points or 16 pips. Uh, 16 pips is 16 dollars or depende sa lot size no can be sixteen dollars can be hundred sixty dollars depende sa lot size niya but is that simple ganon lang kasi simple nga okay so yeah so that is how you add the indicators sa uh, ating platform, yung ating MT4. Ito yung una nating gagamitin eh, MT4. Okay, so may questions ba about this? Babalik na ako sa PowerPoint ko. Okay naman siya. Walang violet reaction. So, isi-share naman ngayon ang isa pang technique na gamit ang MACD no? So kung kanina tinitingnan natin yung uh, vertical bars crossing over the zero line, ngayon pansinin natin yung mga vertical bars in relation to the tinatawag na signal bar which is the uh, signal line which is the orange line ng ating MACD. This is the nine period uh, simple moving average. So kung mapapansin natin pag yung bar ay nilampasan, no? Nilampasan ng bar vertical bar, yung signal line, yung succeeding events ay pataas. Pag nilampasan from top to bottom, uh, signal pala yun. Oh, yung parang advance notice. Kasi, kanina, ang alam lang natin, yun, dapat umabot sa zero line. Tama? Ah, hindi pala. Pwede palang i-advance natin. Yun. So pag katulad nito, madban siya. So pwede ka na uh, mag-expect na tataas na siya. O, yun, tumaas naman siya doon eh. Ganun din dito. Ayan. Okay. So yung mga i-explore nyo na uh, roughly around 500 types of indicators, no? Ito yung mga detalye na kailangan yung pansinin para makatulong sa inyo yung mga indicators. Ayan. And this is one one way of using this MACD. No? Yung detalye na 'yan. At Sinasabi natin in summary, I will set a buy order when the MACD bar crosses above the signal line and I will make a sell order when the MACD bar crosses below the signal line. Yan yan ay tip no sa mga beginning beginner traders napakasimple lang Okay. may qu question ba doon useful ba added ano yan eh added uh, I hope it's an added thank question po sir sa, sa trend yes ma'am ay uh, yes sir Nasa Q&A siguro. Dapat sa chat box. Ah, sabi po dito, pwede po okay. ba si 26 and 12 moving average kung 30 minutes or 15 minutes? Yeah, yes po. Pwede siya. Any time frame. Any time frame. Magagamit mo siya. Ang drawback lang, pag mas mataas ang time frame, mas matagal ka mag-aantay. Kasi you need, for example, sabi mo 30 minutes. You need 30 minutes to to create uh, one candle. No? Maghihintay ka ng 30 minutes. Kaya bago mo maka-decide, you need 30 minutes to decide. Kung halimbawa, uh, sa MACD, no? nandito siya. Kailangan mo ng one hour para ma mabuo yung dalawang yon na masabi mong lumampas na dun sa signal line. Tama? Matagal siya. Whereas kung nandun ka sa one minute or five minutes, maka decide ka agad. Yan. Okay. Right. Sa slide na to, ang ang pinipresent dito is yung hirap ng paggamit ng mga indicators. Kaya minsan, ang sinasabi, huwag, na, huwag ka na ng indicators. Bakit? Eh pwede mo kasing paltan-paltan ang parameters. Halimbawa, yung katulad kanina, ano bang ginagamit ko? na parameters sa exponential moving average. Kasi nga, trader specific. Kung baga, dito ako komportable sa 12, 26, and 9. Eh, yung iba komportable sa 21, 89, and 8. Sinong tama? Sinong mali? <laughs> walang tama. Walang mali. Kasi pre preference nila yon At inaalaw yon ng mga indicators. At ginagamit kasi yon sa decision making kung mag-enter ka ng buy order, ng sell order. Ayan, May kanya-kanyang uh, usage kasi siya. Uh, hindi mo alam kung ang scalper pala siya o day trader or swing or position trader. Kaya naiiba-iba ang uh, moving averages o ang mga indicators na mga parameters na ginagamit. May tanong kung ang parameters ay yung nasa uh, open close parenthesis, yes, yun po ang ginagamit natin. Uh, the previous slide had arrows. Uh, yun po ay ako na ang naglagay dahil for, for purposes na ma-demonstrate or ma-identify. Ito po yun lang siguro. Yan. Ma-identify, ma maipakita ko pre in presentation na ito yung point na nagkaroon ng um, transition from above or below the signal line. Yan. Kasi dun sa mga areas na yon or sa mga instance na yon doon ka magde-decide na magbabay or sell order. Aling numbers um, kaya? Yeah. Yung parameters ata ito ng MACD, Sir uh, Pastor. Yung nasa uh, parenthesis kanina, yung 12.9. Ah, sige po. Yeah, ito po siguro na. Ito po yung parameters, yes ma'am, tama po. Ito po yung parameters. So sa MACD, meron kang kailangan tatlong parameters. Una ay sa fast EMA, pangalawa ay sa slow EMA at sa uh, signal EMA, uh, SMA. Yung signal SMA represented by this line, no? yung signal line na tinatawag, signal line. So dito sa MACD 2189-8, you have 21 period EMA as the fast EMA, you have the 89 period EMA, as the slow EMA and 8 period SMA for the signal line. Ayon. Malinaw siguro na po, uh, Sir Ma'am Luisa. Tama ba? Eh, uh, as Sir A. Aaron Twitter. Okay. So, ang gusto ko lang po sabihin dito, may mga gumagamit ng ibang parameters no at allowed kayong gumamit ng ibang parameters depende sa inyong uh, usage no but the basic ones is yung mga default no yung mga default parameters so ako kung ako't tatanungin niyo ang parameters ko lagi is yung tinatawag na fibonacci numbers yan kaya gumagamit ako ng 21 21 is a fibonacci number 89 is a Fibonacci number. 8 is a Fibonacci number. Kaya yan po ang madalas kong gamitin. Yun. Ngayon, kung titingnan natin, in comparison, ay, uh, compare lang natin no, yung 12, 26, nine at saka 21, 89, 8. Makikita natin na yung 12, 29, 8, ang tagal bago bumaba sa zero line. Bago talaga totally bumaba sa zero line. So kung ito ang gagamitin mo, pwede kang mag-hold ng buy from here, buy position, nakabuy ka, hindi mo siya ikuklose close until makita mo na nag na, -na violate na yung zero line. Yon, that's one one way of using it. Sa 122629, uh, nine, oh, nakita natin may maraming instances, no? Maraming instances na bumaba, bumalik uli sa taas ng zero line. Yon. So maraming variation. So dito nag buy ka, pagdating dito, magsisell ka na. Mag-buy, sell, buy uli, sell uli. Okay? In effect, marami ka rin trades na ginagawa. Uh, nakailan trades ka dito sa 1226? 1, 2, 3, 4, 5, 6 trades. Whereas dito sa 12 eight, 89, eight na 8, na, indicator. Uh, one, one trade ka lang basically. Or 2 trades. One buy and one sell. Malinaw po ba? Ayun. So may may usage siguro. Gusto mong magantay, gusto mong uh, ayaw mong laging titingnan. Ayun. So gamitan mo ng mas ma higher time frame or higher parameters. May tanong pa po ba? Same po ba dapat ang period ng EMA and MACD? Okay. Ang ang MACD po ay gumagamit ng EMA. Ayun. So kung anong pinili mong parameter ng MACD, yun ang equivalent EMA kung separately mo siyang i-chart. Icha ilalagay sa chart. Doon sa mga candlestick. At dapat pareho ang ipakita mo na EMA na nasa MACD doon sa EMA sa chart para mag-match yung interpretation mo. Although, sabi nga po natin dahil embedded na sa magdi ang EMA kahit hindi ka na mag EMA maglagay ng EMA si Sir Roy ano Sir Roy. No. question pa po ba? Okay. So 'yun. Uh, move, moving on uh, placing an order. Ito yung dialog box no. Kung gusto mong matagal, ibig sabihin medyo may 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 process matagal-tagal na process. Ito yung makikita mong screen. No, siguraduhin mo lang na tama yung iyong ino-ordera na currency pair. Maglalagay ka ng volume, no? Mag-start po tayo sa 0.01. Yan lang, yan lang muna na nating ibahin. At ito yung sinasabi natin na automatic or market execution. Wala nang waiting time. And then either we sell or we buy. So pag-click mo nito, automatic i-execute niya dahil sa market execution. Okay po. Yun lang naman ang mahalaga dito na inputs, yung volume. Kung may i-input ka, ito lang volume for now. No? And sabi nga natin, we set it to 0.01. Now, how how is it computed? Ginawa natin to last time. no Ginawa natin to last time ni Ma'am Sally. Ah uh, may effect ang ating leverage. Kaya mas mataas na leverage, mas sinasabi na mas maganda kasi mas marami kang ma ma makakabili ka o makakaposisyon ka sa mas malaki mas mahal na mga currency pairs. Yun. So, ang margin is the money required to open positions or pending orders. At yan ay computed as the volume. Kaya sinasabi na palitin mo muna ang volume mo kasi multiplier siya ng contract price. No? Yung contract price ay nasa details nung, or specification ng ating uh, currency pair. And then, multiplied by the leverage. Again, leverage is a ratio. Talaga, yung 1 is to 500 is used as a ratio, 1 over 500. So, dito, kung bibili ka ng Euro USD sa 0.01 with a leverage of 1 to so 500, you need 2 dollars or 2 units sorry 2 units and sabi nga natin ano laging base currency no so you need 2 units of the base currency kung ikaw ay US dollar ang iyong currency na ginagamit you need to pay 2.1515 if the price is 1.0775. So itong margin na to, ito yung binabawas sa ating balance. Yan. Kaya mas mas uh, kumbaga mas maganda na na malaki nga yung ating leverage dahil uh, nako-cover up yung yung laki nung contract price. Imagine kung ito ay 1 is to 1 tayo. Like sa stock market say 1 is to 1. So this is this multiplier is 1 over 1. You need 200,000 units, no? you need 200,000 units. Or sorry, sorry, 1 kung 1 'yan, ano, 1,000 units pa lang of euros. Ganun ang kailangan mong i-provide na, na pera. But fortunately, forex sa forex, nagbibigay ng leverage. Okay. So my question, pahabol na question is, can we use MACD alone? Yes, Ma'am Glenda. You can use MACD alone for now. no? As an indicator sa pagdi-decide ng buy and sell. Paano malalaman yung leverage? Uh, sineset po ito during the creation ng iyong trading account. May option doon na kung anong leverage ang gusto mong i-apply. So for beginners, ang sinasabi natin, in, ina-advise natin is 1 is to 100 or yung leverage lang, 1 is to 100, 1 is to 200, but you can you can use 1 is to 500 basta li limitahan mo lang sa leverage ay sa, sa volume. Huwag kang lalaki ng volume. Ay, limitahan mo lang yan. Okay. Now, margin and free margin. So, yung free margin is the amount of money that can be used by open position So, once na nag-open ka na ng position, yung unang binayad mo doon ay yung margin. Ang tawag doon. Yung unang binayad mo. Ngayon, gagalaw yung price, di ba? Tataas, bababa. So, kung nakabay ka, ano ba, kung nakabay ka, ang open posi position mo is nakabay at tumaas, lumalaki yung iyong balance. Lumalaki yung free margin mo. Pero pagka nakabuy ka, no? Tapos bumaba ang price, yun sinasabi natin magbabayad ka. Kinukuha yon sa free margin mo. Yan. Dahil nag against yung uh, market sa expectation mo. Yan. Similarly, pagka nakaman nakasell ka, pag yan ay bubaba, lumalaki ang iyong um, equity ang iyong free margin at uh, pagka naman tumaas yon doon na siya kumakain ng iyong free margin. Kaya ang iingatan natin is huwag maubos yung ating free margin. Ayun. Pagka malapit na siyang maubos, uh, i-cut na natin. I-close na natin yung position. Dahil may tinatawag na ito wala to sa stock market eh stop out level. Ano ibig sabihin ng stop out level? Uh th this is the point where your all all your open positions are liquidated at will. Iko-close ng system. Yan. Iko-close ng system. Sa mga first time traders um masarap maranasan to, no? Ha? Sa demo account ha, sa demo account. Masarap maranasan to kasi makikita mo talaga lahat ng open position ko uh, teka lang, teka lang, malapit na, in, babalik na yan sa, sa tamang price. Uh, tapos mamaya, boom, lahat tanggal dun sa listahan. Ito, ito yung listahan, no? Yan, no? Ayan, makikita mo dyan, nakalista dyan, di ba? Pag nag-stop out yan, lahat yan, automatic, makiklear. Dahil, naubusan ka na ng free margin. Ayan. Naubusan ka na ng free margin. At the same time, yung tinatawag na margin level percentage mo, bumaba na sa uh, niya. Yun. Pag bumaba ng 100, magre-red na tong ano na to, balance line. Magre-red na yan. 30, 30% yata ano ma'am, Sally, sa, sa tick mill na broker. Yung yes. stop out. Yung pag kaya wag na 30% ng yes. Ng- yes ma'am, thank you po. Wag natin pababain ng 100%. No, hangga't as much possible nasa mataas 'yan like 'yan yung 600 'yan, medyo masaya ka pa niyan. Totoo po okay. 'yan. Kaya naman may tinatawag tayong stop loss and take profit. Ibig sabihin, uh, pag nagseset tayo talaga nito na pag nag-go sa price na 'yon, stop na kasi ta, kumbaga parang kukuhunin ng kukunin yung ating balance eh. So, tigil na natin. Bawi na lang tayo sa sunod na trade natin. Kasi, kasi nga, nag-go against our expectation. In, in the same way, nagsiset tayo ng take profit. Price level din yun na kung saan. Sa, sinasabi natin sa system, oh, pag pumunta sa price na to, uh, close mo na ang position kasi kumita na ako dyan. Yan. At yan ay nangyayari kahit na hindi ka nakamonitor. Basta sinet mo ito. Yun ang kagandahan sa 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 stock market kasi hindi kailangan mo bantayan ikaw manually ang maglalagay ng uh, end of position and taking of the profit sa forex ito yung magandang feature iset mo lang siya iwan mo balikan mo na lang kung ano ang nangyari and later on at least protected ka nakuha mo yung profit mo kung pinuntahan yung price hindi ka nadagdagan ng losses dahil nung dumating siya sa price na yon, oh, nilose na niya yung position. Yan po. Malinaw po ba yon? Clear, Pastor. Thank you po. Uh, yan. Next. Sige po na. Okay. In terms naman ng uh, kitaan, yan. Ito na ang gusto natin eh. Kitaan. So dito muna tayo mag-focus sa lot size na 0.01. Ang 1 pip ay equivalent sa 0.01 o 0.1 dollars. For every 1 pip change is equivalent to 0.1 dollars. For every 10 pips change is equivalent to 1 dollar. Kung ang, ang lot size mo ay 1. No? And so on and so forth. 100 pips, 10 dollars. Pag nag-move siya ng ang price ng 1,000 pips, $100 10, pips, you get a $100 gain. Nag-move ng 10,000 pips, you get a $10,000, oh, $1,000 gain. At napaka-enticing na lakihan ng iyong lot size kasi pas malaki ang lot size, mas mabilis, mas malaki ang profits. Oh, pag naging 0.01 ang lot size mo, oh, nawala na yung that one dollar ten dollars and even bigger ones but again tandaan natin yung bigger lot size requires larger margin malaking babe initial na babayaran mo malaki din ang losses mo na may incur kasi kung ano nakikita mo dito ano ba naka one ka yan din yung magiging losses mo imagine mo nag 10 pips lang nawalan nawalan ka na ng 100 dollars So, stick po tayo sa 0.01. Okay, so pending orders, ah uh, shortcut ko na sa graphic, no? Ayan, ay sorry wala pala ako nung ano. So ito ang visual representation ng pending order, meron tayong tinatawag na buy stop pending order. Ang idea dito, currently pataas ang price. Ini-expect mo na tataas pa yung price, kaya aabangan mo siya doon. Magsiset ka ng pending order sa price na yon. At once na dinaanan siya, yon kumita ka na. Malinaw po. So ang idea sa buy stop, pataas ang price. At tataas pa pagkatapos puntahan yung price na yun. Okay, yun ang buy stop. Ang sell stop naman is in-expect mo na bababa ang price or na, sorry, nakikita mo na bumababa ang price, i-expect mo na bababa pa yan. Kaya mag, aabangan ko na siya dun sa baba. Yun yung sell stop. At pag bumaba siya, dumiret-diretso siya, dun ako kikita. So imagine nito as parang bus bus stop or terminal na pagdumating yung bus you ride on it. 'Yan. So either way, going up or going down ng price, buy stop or sell stop. Another pending order type is sell limit. Ang kaiba naman ng sell limit, nakikita mo na pataas ang price pero alam mo na pagdating niya dun sa sa level na 'yon, bababa uli 'yon. Kaya magsisell ako. Ayun. Ganun siya. And you set a pending order na ang tawag ay sell limit. So ang kaibahan niya sa sell stop, ang sell stop kasi nakikita mo na pababa. Tapos i-anticipate mo na pupunta rin yan sa price na yan eh. Tapos saka dwababa pa. Kaya doon ako mag-aabang. Sa sell limit, iba. Pataas ang price, pero pagdating niya sa isang level ng price sa taas, bababa siya. Kaya doon ako mag-aabang sell limit. At sa buy limit naman, bababa ang price. Nakikita mo bababa ang price. Pero alam mo or ma-decidean -ma -ma -de mo na ay ah, hindi pagdating niyan sa price na yan, tataas uli yan. Yon, buy limit na siya. Ang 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 gagamitin mo na pending order at sa bukas I believe i-discuss to ni ni Sir Aaron kung paano ma-identify yung mga levels na yan. Ayan. Paano ma-identify yung mga levels na yan para magamit natin. Okay. So yun lang po ang aking presentation. Sorry ma'am, medyo Okay lang po. <laughs> Two minutes lang naman Pastor, no problem. Napakaganda po ng topic. Congratulations Pastor Shem. So, meron na kagad nagre-request ng video natin, no? Hindi pa natatapos kasi magandaraw yung ating discussion for tonight. So, maraming salamat po Pastor Shem again sa pag-guest natin ngayong gabi. And uh, I hope guys, marami tayong natutunan, ano? So, yung pinakamabilis po natin maintindihan dun sa last na topic ni Pastor is yung uh, yung mga spending orders natin. Yung pag sinabi pong stop, tama po yung pinakamabilis niyang illustration. Di ba sa bus stop, pag sumakay ka, hindi naman niya mag-stop on, that end, on that particular terminal. Didiretso pa siya ulit. So just ride yung price, then de diretso pa yung price niya pa. It's either paakyat or it's either pa baba. Then you sell limit and buy limit by the word limit. You are trying to limit the price na hanggang doon na lang siya and magre-reverse na automatic. Or yun yung predictions mo, magre-reverse. So yun po yung pinakamabilis na mas madali, natin, madali nating maintindihan. Yung mga words na, ay pag sinabing limit, limit mo yung price para particular trend, para mag-reverse. So kailangan po kasi sa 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 itong business na to, meron kayong mga sari-sarili ninyong style, sari-sarili ninyong strategies and sari-sarili terminologies na mas makakapagpaalala sa inyo. So yun po yung ating uh, uh, what do you call this? Uh, masasuggest sa inyo no. So uh, Pastor Shem paki-remove uh, yung ating sc screen sharing at ang bida naman natin ngayon is si Miss Kathleen. Ako nga pala. <laughs> okay lang po. Actually, may question. Uh, video copy ni Pastor. Uh, yes, we will po, Sir Randy. We will. Okay? Then, uh, hingi lang po kayo sa chat nang mag leave po sorry no for the past two days uh, two webinars i forgot to ano to ask you to uh, request sa chat box and leave your email address sorry uh, those who would like to uh, what they call this ask for for uh, a video uh, recording uh, please do send your email address sa chat box before we end the webinar para mapag makapag-send po kami and requesting again sa tamang tunay na pangalan po no para sa ating certificate naman po na i-issue natin although it's an e-certificate e-certificate but i know you guys can use it for Uh, in yung mga future references. Ayan. So guys, at uh, tulad ng sinabi ko, we will have our will of Names again. Ayan, marami tayo, no? So, alam ko nahirapan si Ma'am Kath mag-type doon sa names. I'm not really sure kung kaskasa pa yung mga pangalan. Then, sorry na lang po doon sa wala, wala na sa ngayong oras. I mean, hindi na po nakapag-intay na matapos yung webinar. So, Uh, pagka nandyan siya, please leave your email, uh, your, your, complete name, your complete address, and phone number kay sa chat box natin or kay Ma'am Kat. Ma'am Kat, uh, pakipay, uh, teka ha, ako nalang magpipay, mag aano uh, ng ano niya, ng uh, email address niya. So, para at least, ay, so email address, I'm very sorry, ah uh, Facebook account niya dito sa chat box natin para... Ano po, may PPM niyo siya ng diretso your email address your uh, um sorry complete name complete address and phone number okay ma'am Kathleen, can you share your wheel of names now ah uh, yes ma'am ma'am ah uh, uh teka lang permission to share to. Yes. <laughs> okay can you try po okay so marami na pong nag-leave. sayang Ah, ganun ba? O sige, malalaman naman natin o kapag hindi sila sasagot dun sa pangalan at name nila. Ay, pangalan at address nila, sorry. Go ahead, ma'am. Alright, kita na po. Ah, yan, meron na, ma'am. Ay, naku, napakaliliit na pala, no? yes. We have 82, 82 entries. Oh, wow. Congratulations to us. Maraming nag Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Sige lang, ma'am. Uh, Better luck next time. Better luck next time. Oh, si <laughs> Sir Russell, nakikisabay pa. Marami ka ng giveaways. <laughs> so, we Ayan. start na natin. Okay po, start na, ma'am. Sige, go ahead. Ayan, sa ating winner number one, dapat may sound effect tayo sa susunod nga. Say, so Aaron, can you do the honor sa mga sound effect natin soon or tomorrow? Ayan. Sige, ma'am. Sino siya? John Lee Huang, oh foreigner pa ang ating winner. John Lee Huang, congratulations. Yeah, please re, uh leave your complete name, your address, and your phone number so we could send you the corporate giveaways from Tickmill. Thank you for staying with us. Congratulations again. Ayan, and our Hello. second winner Ayan, si Sir Millard Adalia. Congratulations, Sir Millard. Please leave your email, uh, complete name, email ad, uh, complete name, phone number, and your complete address. And kung pwede nyo isingit yung size. Size and color. Ayan. <laughs> Alam na kung anong ipapadala. Size and color, please include. Complete name, complete address, and cell phone number, and plus the size and the color, black, red, and white. Yan lang po ang ating pagpipilian, black, red, and white. Thank you, Ma'am Kathleen. Another one. Who's our third winner? Ayan, last na natin. Ayan si Sir Ruben Bernardino, congratulations Sir Ruben. Ayan, so Sir Ruben, please leave your complete name, complete address and phone number and size and color. Black, white or red lang po yung options natin or choices natin. And to those who won tonight, congratulations. And uh uh, uh please bear with me after po ng webinars lahat ma send yung mga uh, merchandise natin ha. Huwag po tayo magmadali. I know you are excited also to get your corporate giveaways from thickmail So again, guys, thank you so much, Ma'am Kathleen, sa ating pag-assist sa Wheel of Names. Thank you so much then guys, sa pag-attend. And I know na makakasama namin kayo bukas, di ba? <laughs> Talaga nagko-confirm ako. So guys, I hope you will join us tomorrow and another series of advanced training. Uh, we will be led by... Uh... We'll tomorrow na. Yes, yeah, six, back to 6 p.m. tayo tomorrow, guys. So, again, kain po kayong mabuti, magpahinga. October 31, walang pasok ang mga estudyante. So, mga nanay at tatay, pwede magpahinga ng konti, no? Holiday yata sila mga estudyante. So, uh, sir, si Sir Aaron po, ang ating uh, guest speaker for tomorrow. So, guys, invite your friends and relatives. I know we will be learning a lot tomorrow. So, again, meron ulit we love names. Malay niyo po, kayo naman po ang mabunot. And stay lang po kayo sa ating GC. Those who would like to request for the recording, please chat your email address and your complete name po para po namin. So, guys, uh, kung meron po kayo mga tanong, pwede natin continue tomorrow, no? Ayaw ko lang po kayo masyado ng gabihin. We're taking too much of your time. So, again, maraming maraming salamat. So, since napakaganda ng discussion natin ngayong araw na to, so si Pastor naman na magko-closing prayer. Pastor, thank you so much. ni po. Tayo po ay manalangin. Dakilin Diyos. Kami po ay nagpapasalamat sa natapos naming pag-aaral, tulungan mo po kami na matandaan namin at kung may mga katanungan pa po kami ay tulungan mo kami na ma maunawaan pa ito, Lord God, at magkaroon ng, uh, magamit namin ang knowledge na to sa uh, iyong kapurihan. Ang makukuha namin dito nawa, Lord, ay may appropriate namin properly sa aming mga mahal sa buhay at ma-achieve ma namin ang aming mga pangarap, Panginoon God. Ibalik mo kami muli bukas sa pangalawang bahagi ng aming pag-aaral at pagpalain mo po kami ngayong gabi, bigyan ng magandang kapahingahan at panibagong kalakasan at panibagong pag-asa sa mga darating na araw. Ikaw ang aming pinapupurihan Lord at pinasasalamatan. Thank you Lord. Amen. Amen. Thank you so much, guys. Have a good night. Enjoy your uh, time with your family. Don't say ni panagdi dinner. Enjoy your dinner with your family. So, uh, Ma'am Kathleen, please get all the email addresses and the ah uh, salahat po na request sa chat box, and then so you can leave the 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 room na po or the Zoom para po ah uh, makakain na kayo. Good night po. Mararaming salamat Sir Johan, for attending. As is Sir Samuel, I saw him. And Sir Junito, maraming salamat. Ayan, talagang excited po yung mga lahat sa ating advanced webinar for tonight. Ayan. So, uh, dun sa habol, uh, I, I, I guess I send ayan ayan po ang Facebook ni ni Ma'am Kathleen kapag hindi po kayo nakahabol mag-request lang po kayo sa kanya para sa ating mga uh, what you call this webinar uh, recorded webinar so please dun sa mga nanalo tatlo po sila si Sir Miller si Sir John Uh, Ruben, si Sir Ruben, please send your complete name, complete address and your phone number kay Ma'am Kathleen para po maipadala namin ang inyong mga corporate giveaways. Ayan po. So, good night guys. Maraming salamat and hope to see you tomorrow 6 o'clock. Same time, same channel <laughs> and same link po tayo. Maraming salamat. Have a good night everyone. Bye-bye po. Bye Pastor Shem. Bye Sir Aaron. Bye Ma'am Kathleen. Laipo, Ay, po nga. Bye, -bye. po. Laipo, okay, bye po sa inyo. Bye. Po. Pastor chat tayo. Okay, bye-bye. See you pa. See you everyone tomorrow. Okay, bye-bye.